Straight Johnny. So, hello everyone! Welcome back sa aming YouTube channel. For today's video, ayan, dumaan yung aking baby. You want to wash your hands? So, for today's video, guys, ipapakita namin sa inyo kung ano ang nasa loob. Quiet! Ipapakita namin sa inyo kung ano ang nasa loob ng aming mahiwagang refrigerator. Okay? So, we're going to start, Han. So, special today, guys, because yung aking asawang kumukuha ng video. So, we start here. Dito sa taas, guys. In our freezer. Ayan. Ang gugulo ng aking mga anak. Okay. Let's start here. Ayan. So, kabibili lang namin. Palengke lang namin kanina, guys. So, invite ako sa inyo. Meron kaming, what do you call this one, Han? It's a pork rice. Ayan. Ini-steam lang namin to, guys. Ayan. So, masarap siya. Sticky rice siya na may pork. Ayan. Pang breakfast. And then, pau. Meron kaming pork and chicken. Ayan. And meron kaming dumplings. Kasi mahilig kami sa dumplings. And then, of course, fries para hindi kami bili sa labas. And we have here pork, chicken. Ayan, bumili kami ng mga ingredients para pang ano na namin to, guys. Pang 1 week na namin tong ano, guys. Pagkain. Ayan. So, yan yung chicken. Si ano naglagay nito. Basta nilagay niya na lang sa ref, guys. Hindi niya na inayos. Ganyan siya. So, meron kaming ice cream, paubos na siya, and syempre yung paborito naming lahat na hindi mawawala ang prata. Ayan. So, bumili kami ng prata, guys. Kasi medyo mahal ang prata sa labas. Ang mahal ng prata sa labas, guys. And then, lumpia wrapper. Yes. Hingin ng anak ko. So, lumpia wrapper kasi mahilig yung mga anak ko sa lumpia. Ayan. Close na natin. Ayan. So, next is our, yan, dito. Ayan. Ayan. So, dito, guys, bumibili kami ng isang tray na egg kasi mahilig kaming magpalaman na may mayo, yan, with egg. Masarap siya sa bread. So, hindi mawawala sa amin, guys, mozzarella cheese kasi madalas kaming gumawa ng pizza. Ayan. So, dito sa may aming chiller, yogurt. May ka mga kids sa yogurt. Yakult. And then, yung nagustuhan ko to, guys. Kahit yung mga anak ko, black gulaman, masarap to, matamis. So, hindi nawawala yan. And then, lagi kaming may butter. Kasi madalas kaming ba sa prawn yan. Mahilig kami yung, favorite namin yan yung may butter. Yan. And then, cheese. Nandun siya, guys, sa ilalim. Cheese. And then, what else? Iba-iba yung flavor ng namin, guys, yogurt. Kasi, yung mga kids ko, iba-iba din gusto. Ayan, yung mga pirang pagkain, andyan. And then, yes, katulad ng sinabi ko, may hindi mawawala mozzarella cheese. And, dito, mga fruits. Ayan. So, meron kaming kimchi. Hindi mawawala yung kimchi namin. Yung paborito ng mga anak ko. Ayan. Lagi kami may fruits, guys, sa ref. Strawberry. And then, nabili ko lang yan. Mura kaya bumili ako ng dalawa. Nasa $4 lang yung strawberry. And then, ito, blueberries, guys. Kasi mura lang din siya. 3, 4, how many is this? $5 something. Less than $6, guys. Ayan. And then, meron kaming doon yung grapes. Apple. Yung apple talaga hindi nawawala sa amin. Lemon. Ayan. Madalas kami merong lemon kasi hinahalo namin yan sa chicken. And then, yung aming parang hindi na siya naaano. Ayan. Yung aming orange. Ayan. Yung orange namin. Then, meron pa kaming mango. Paborito ng aking ni ate.
Ayan, paborito ni ate yung mango, guys. Mahilig din kami mag-shake. So, bumibili kami ng mango. And then, yung orange namin. Mahilig yung asawa ko sa orange. And then, yung mga kids ko, mahilig, ayan. So, mahilig kami talaga sa, in short, mahilig kami sa fruits. Ayan, pagkatapos namin magtanghali, kumakain kami ng fruits. First time ko yung kanina, guys. First time ko bumili, nakakita ng dalandan. Dito sa Singapore, tagal ko nang naghahanap ng dalandan. Masarap siguro. I'm not so sure. Hindi ko pa siya, guys, natitikman. So, meron pa akong tira. Actually, ito, guys. Ayan, inuunti-unti namin yung tuyo. Hindi lang ako mahilig, guys, pati yung asawa ko nahihilig na rin siya sa tuyo. So ako, tapos yung mga anak ko mahilig din sa tuyo. So meron pa kaming maliliit na tuyo, and then yung isdang abo ba yun natitira. Tapos yung mahaba. Yan, talagang inuunti-unti namin yan. And ayan, corn. Ayan, corn. Yung aking may Hanis Essential. Ayan, may beer. Huwag na natin pakita yung brand. Ayan, yung essential niya, hindi nawawala. Okay lang siya, okay lang yan, guys, kasi hindi na, mas buti na yung dito siya umiinom sa bahay kaysa sa labas. Ayan, and then, yung soya milk, ayan, bumila ko kanina para i-try. Then, palagi kaming merong ganito, chocolate milk para sa kay CU. And, ayan, ano ba to? Ano bang natin? Kanin to ay sa tingin ko, tirang kanin. Ayan. So, dito tayo sa mga gulay. Hi, Lalab. You want to help Mama? Okay. So, ito, guys. Ito, repolyo, cabbage. Ayan. Nabili namin ng $1.49. $1. Ang hindi na mawawala ng gulay sa amin, guys, is ito, lettuce. Kasi madalas kami gumawa. Mahilig yung mga anak ko sa fresh vegetable. So, Salad. Oo, sa salad. Madalas kami gumawa ng salad. So, mahilig. Ang sarap. And then ito, cucumber, guys. Isa na lang yung natira. Ito, masarap talaga. Yung, ito, ampalaya, hindi rin nawawala sa amin. Lagi kami nagluluto ng ampalaya. Kasi talaga sinasanay namin yung mga kids kumain ng gulay. So, ang dami namin gulay dito, guys. Ito, yung mga anak ko may hilig dito. Ito yung old cucumber. But I don't like that. It's nice. Kahit si baby ang gusto niya, hinahalo ko siya sa hinahalo ko to sa sabaw, guys, and then imamash ko siya pinapakain ko sa kanila, sobrang gusto nila. Medyo yung lasa niya medyo maasim-asim. Ziway! Basta masarap. Ayan. And what else? This one, broccoli, guys. Hindi mawawala yung broccoli sa amin. Nilalaga lang namin to eh. Paborito nyo ng mga kids. Ayan, tapos yung iba, mga regular vegetable, mga ano lang natin. Ayan. What else? Ayan, ito, guys. This one, ito yung yung cheese sauce, guys. So, talaga nagustuhan ko dito. Maanghang siya. And then, medyo maasim-asim. Mahilig ako sa maasim-asim na mga sauce ba. Ba't ka tumatawa ate? Yung aking anak. Ayan. So, tignan mo, guys. O, diba? Inuwi ng mister. Uminom sila sa labas kasama yung mga katrabaho niya sa office. Dinala niya. Kasi daw wala nang natira ba. So wala nang gusto, kaya dinala niya lang sa bahay. Dinala para inumin niya dito sa bahay. Ayan, and then yan. Pero kung mga guys, ingredients na hindi ko alam kasi siya yung madalas talaga siya magluto dito sa bahay. So yung mga ingredients sa karamihan dito, mga Chinese ingredients na hindi ko naman alam. Katulad ng dito, ito. Ayan. O, diba? Ayan.
Sa kanya to guys, ayan. May dried pusit. And then, may mga ano-ano pa, ayan, may mga dahon-dahon, may mga ano-ano pa siya, ganyan. That's spice. Sa mga ay no, this one cannot eat, lalab. Nilabas niya na. Ayan, mga mga, ewan ko, mga kahoy na ano. Pero may ano dito. Kahoy. What is it? Ketchup, okay. You put back this. And guys, mga chili, mga powder. So, ayan lang. I-close na natin because so, konti lang naman. Excuse me, Konting Lala. kaalaman lang. Ayan. So, yung iba naming ingredients, guys, dito namin ilalagay. Ziway! Eh, kasi wala na siyang mapaglagyan. So, dito namin ilalagay. So, why? Why open? Why this one open? What happened? Close. So, yan guys. Nakabili ako kanina pala doon ng saging na saba. Ayan guys, yan, ito worth of, ano na siya, sa halagang $2.39. $2.39. 2, 4, 6, 8 pieces na saging na saba. Gusto Yeah. ng mga anak ko yan pag niluluto, inaano kayo sa ano yan, ano ba to? Sa minatamis. Yeah. Sa minatamis. Gusto nila. And then, sa ano pa ba? Sa turon. Gusto nila yan. Ayan guys. So, that's it for today guys. That's all. Ayan. So, nakita na yung aming loob ng aming fridge, ng aming refrigerator pag grocery kami kanina. Thank you. So, thank you guys. Hope na nag-enjoy kayo sa aming video today and paki-like na rin ang aming video. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago na naming videos. I love to see you guys sa sunod naming video. Bye guys! Bye! Oh, thank you. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's